So yan, inabot kami ng ulan ni Check. Inabot kami ng ulan. Look oh, may green doon. So ngayon, tinetesting ko yung bago kong cellphone, kung maganda ba siyang ipang vlog. Kaya lang, syempre, mahina yung audio ngayon kasi naulan. Pero yun, papatila lang kami ng ulan, then didiretso na kami sa MoonCycle. See you guys! Sa MoonCycle. Welcome po sa MoonCycle Motoshop. So again, yan, tinatry ko mag-vlog ngayon using my new cellphone. Hindi ko na siya na-unbox, pero gusto ko munang i-review or tingnan kung maganda pa siyang pang-vlog yung video niya. So I'm using now OnePlus 8T. Based kasi sa mga reviews, maganda yung kanya, camera for photo and video. So ngayon, titingnan ko kung same ba siya ng quality ng action camera ko, kung maganda ba siya pag in-upload ko sa YouTube. Ngayon, nandito kami sa MoonCycle Motoshop. As you can see, marami tayong stocks ng EVO helmets dito sa MoonCycle Motoshop. Actually, mataas to sa likod ko and meron din dito sa side na to. So mamaya papakita ko yan sa inyo. Iikot ko kayo dito sa shop. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga available EVO helmets natin dito. Ang MoonCycle Motoshop ay located at 74 Shatilig Avenue, San Pablo City. Nasa second floor tayo ng Habitats Building. So we are open daily from 9 AM until 6 PM. Ang MoonCycle Motoshop, ito ang kauna-unahang helmet shop dito sa San Pablo City. Ako caters premium quality helmets. We make it a point kasi na napo-provide natin sa fellow San Pableños natin and dun sa mga nearby areas natin yung premium quality helmets na kailangan natin sa pagmumotor. And also, naniniwala kasi kami na kailangan pinopondohan natin or ini-investa natin yung safety natin. Kaya gusto namin i-educate din yung mga taga San Pablo at yung mga karatig bayan natin kung bakit kailangan natin ng premium quality helmets na pasok sa standard ng helmets. Okay, so yan guys. Pakita ko sa inyo. Yan, sa likod ko, napakaraming stocks. And ayan. Tada! So, ito ang ating mga EVO helmets. Tada! Okay. So, yan. Papakita ko sa inyo isa-isa. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung sample natin ng EVO helmet. So, ngayon, I have here EVO GSX 3000. So, this is full face. Ayan. Dual visor. Dito sa side yung pangbabaan dual visor niya. So, naka-smoke lens na siya. Pero, ang EVO helmets, lahat sila may pre-clear lens. So, yun, pwede kayong magpalit ng lens nyo.
Yung lens niya, anti-scratch visor na rin. Okay, so yan. Actually, ang maganda sa EVO, ang ganda kasi ng mga designs niya. Napakagaling ng artist ng EVO helmet. So, may dalawa siyang vents dito sa side, sa taas. And meron din dito sa top. Yan. Okay. And kung makikita nyo itong GSX 3000, built-in na yung spoiler niya. Kaya mas pogi siyang tingnan. And ang napansin ko sa EVO helmets, before kasi may mga naging stocks na rin tayo ng EVO. So ngayon ko lang ito napansin, may print na ng EVO yung paddings niya. Ayan. Actually, ang ganda niya sa personal. And for the paddings naman, in fairness, makapal naman yung paddings niya. And very comfortable itong isuot. And naka-quick release na rin siya. And may kasama na siyang mga free sticker from EVO. I'm inviting everyone, most especially sa mga taga San Pablo, to visit us here at MoonCycle Motoshop. Kasi marami tayong stocks ng EVO helmets dito. So hindi nyo na kailangan pumunta sa malayong lugar o pumunta sa Manila para lang makapag-avail ng EVO helmets natin. Available po yan dito sa MoonCycle Motoshop. And also, most of us kasi gusto natin nakikita personally yung products like me. Hindi ako fan ng online shopping. When it comes to mga gears ko, gusto ko kasi nahahawakan ko kasi talaga siya. Available yan dito sa MoonCycle, mahahawakan nyo, may isukat nyo, and mafe-feel nyo yung product kung para sa inyo talaga. For inquiries, you can message us directly sa Facebook page ng MoonCycle Motoshop para sa faster transactions.